Han, Pampanga na tayo. Welcome to my channel, Albdict Rio. Enjoy your watching and subscribe my channel. Ayan, good afternoon everyone and welcome back this channel. Ayan, after naming magpagas dito sa may Petron ay biyahe na naman kami ngayon. Nandito kami sa may Barangay Umanday, Bugalyon, Pangasinan. Stop sila, ano ba yan? Hala ko. Ha? Alas 5:51 na ng hapon at tuloy-tuloy na yung biyahe namin. Ang next na pahinga namin ay yung magdi-dinner na lang kami siguro mamaya pagka stop over ulit namin. Ito yung Sapang Bridge dito sa Bugalyon, Pangasinan. Eto na pala yung arko ng Bugalyon, Pangasinan. At nag-thank you na. Kaya nasa labas na kami ng Bugalyon, Pangasinan. At eto pala yung Subul Bridge. Eto yung malapit na landmark dun sa may mismong arko ng Bugalyon pagka galing ka ng Aguilar. Bali ito part na ito ng Aguilar, itong lugar na to kasi nakalabas na kami ng Bugalyon. At medyo malapit na to sa mismong town proper ng Aguilar. 1 kilometer na lang at Aguilar na. Aguilar na pala. Ito yung bayan ng Aguilar.
Dito pala yung Barangay Bukakliw dito sa Aguilar, Pangasinan. Dito magandang karsada rito at medyo makakahataw-hataw ka ng konti pagka nandito ka na banda sa lugar na to, kasi medyo maluwag na at wala nang ganong kabahayan, kaya medyo open na siya. Ayun, 9 kilometers mga tarem. Malapit-lapit na. 9 kilometers na lang at nasa mga tarem, Pangasinan na kami. Etong lugar na to, part na ito ng Barangay Kitengan, mga tarem, Pangasinan. Nandito na kami sa may mga tarem. At itong nasa gawing kanan namin na ito, ito yung Kitengan Elementary School. Ayan, welcome Barangay Umangan. Ayun, at nandito na kami sa Barangay Umangan dito sa mga tarem, Pangasinan. Ayan, isang grupo ng mga nagbabike. Ayos yan. Yan ang magandang pinagkakaabalahan nila. Sakay na. Sige. Okay ka na? Ha? Ayan, at alas 8:53 na ng gabi at nandito kami ngayon sa may Kapas Tarlac. Katatapos lang naming mag-dinner. Dito kami nag-stop over. At ngayon ay biyahe na naman. Papuntang Pampanga naman yung aming direksyon ngayon. Ito na yung Cat Bridge dito sa Kapas Tarlac. Kaayos-ayos na ng pwesto niya lumipat pa ng pwesto. Diyan sa kurbada. Pagka mga ganyang style ng diskarte sa kurbada, hindi yan pwede sa mga siko, yung mga kalalagyan yan. Akala ko pa naman tatabi, yan pala gumilid ng gilid na gilid. Ayan, at nasa Bamban Tarlac na kami. Ito at part na ito ng Bamban Tarlac. Alam mo, nagulat talaga ako doon kanina sa kasabay natin doon sa may Cat Bridge. Nakita mo? Akala ko talaga tatabi siya sa gilid Kasi ang bilis niyang gumilid papunta sa kanan. Tapos doon sa kurbada, nandun siya sa gilid na gilid, yung halos na nasa shoulder na siya. Napakadelikado ng ganung style. Ang luwag-luwag nung pwesto niya sa gitna, pumwesto pa siya doon sa gilid.
Buti na lang wala tayong kasabay sa kanan natin. Kung hindi, baka makagip pa siya ron eh. Ibang klase rin yung style niya sa kurbada. Pag mga sikuhan na kurbada, hindi pa pwede yun. May kalalagyan siya pagka ganun ang style niya. Napakadelikado nung ganung pwesto pagka kurbada. Tapos bigla kang sabayan ng sasakyan, yari ka na. Han, Pampanga na tayo. Ito yung boundary. Pagtawid mo doon, Pampanga na. Mabalacat, Pampanga na. Ito yung unang bayan ng Pampanga pagka galing ka ng Tarlac. Itong Mabalacat. Ayan, dito yung Dolores exit sa STX. Ayan, yung nasa taas natin. Yun yung STX. Ayan, yung makulay na signage ng Mabalacat dito sa may Poblacion Plaza. Ito na yung Dolores River. Yan, pagka nag-left kayo dyan sa may intersection, yan yung papunta ng Santa Ines Interchange. Yung papunta ng NLEX. At pagka kumanan ka naman dito sa Hilpuyat Avenue, yan naman yung papunta sa Mabalacat Public Market. Pero kami diretso lang kami papuntang Angeles City. Kasi yun yung direksyon namin. Yun ang next na bayan pagka galing ka dito sa Mabalacat. Dito medyo kanya-kanyang singitan dito. Walang stoplight. Ito na yung Barangay Mabiga dito sa Mabalacat.
Eto, nasa Dao na tayo. Ito na yung signage nung Mabalacat City. Ayan, pagka kumaliwa kayo dyan, yun yung papunta ng NLEX. At pagka dumiretso ka naman, yun naman yung papunta ng Clark. O kaya pupunta ka ng Angeles o San Fernando. Kailangan diretso ka. Ito na yung Dao Bridge. Ito yung boundary ng Dao, Mabalacat at Balibago, Angeles City. Kaya ngayon, ito part na to ng Balibago, Angeles City. Ayan, pagka nag-right kayo dyan, yun yung papunta ng Clark, Mabalacat, Angeles Road. At dito naman, pagka nag-right ka sa Manuel A. Rojas Highway, yan naman yung papasok ng Clark Freeport Zone. Yun yung pinaka main na pasukan dun sa Clark. Kami dito kami magra-right papuntang Angeles. Traffic Ito na yung Abacan Bridge dito sa Angeles City. Maganda rito sa Angeles, makukulay yung mga ilaw. Ayan, maliwanag, lalaki ng mga signage. Para ka rin nasa Manila.
Dyan sa rotondang maliit na yan, pagka nag-left ka dyan, yun yung Pandan Road, yung papunta ng NLEX. At pagka nag-right ka naman, yun naman yung Entero Street, yung papunta ng Museo ng Angeles. Ano to? Pulong-Bulu Bridge. Ito pala yung Pulong-Bulu Bridge. Napansin ko lang dito sa Angeles, napakadaming rotonda. Ayan, no? Rotonda na naman. Kung napapansin nyo, napakaraming rotonda kaming nadaanan dito sa may part ng Angeles na ito. Ayan ang arko ng San Fernando. Welcome San Fernando. Ito at nandito na kami sa San Fernando, Pampanga. Ang ganda naman ito nasa kaliwa natin na to, no? Yung orchard. Ang ganda nung ginawa nila, inilawan yung establishmento kaya maliwanag. Pero yung karsada rito, banda sa may Sitio Looban na to, medyo madilim kasi medyo madalang yung mga ilaw. Kaya parang ang dilim ng karsada. Sitio Looban pala yung nakakasakop dito sa lugar na to. Dito naman maganda, may mga pailaw sila dito sa may gitna. Kaya makukulay, maganda tignan. Pure Gold, Sindalan. Sindalan pala yung pangalan ng lugar na to dito sa San Fernando.
Tandaan. Colegio di San Sebastian. Nandito pala banda yung Colegio di San Sebastian ng San Fernando. Welcome, Barangay San Agustin. Barangay San Agustin pala yung nasa kaliwang bahagi na yun. Jose Abad Santos Avenue na pala yan, yung nasa harap natin na yan, na flyover. Yan yung dinaanan namin papuntang Zambales. Ayang rotonda na yan. Ayan yung Monument Fernandino dito sa San Fernando, Pampanga. Dito tayo lumiko di ba? Dito tayo gumano nung no? Ayun dyan di ba? Nandito na kami sa may boundary ng San Fernando at Santo Tomas, Pampanga. Ayan yung arko ng Santo Tomas at nag-welcome na. Nasa Santo Tomas, Pampanga na tayo. Nandito na tayo sa may ngayon sa may Santo Tomas, Pampanga. Hawak. Ang taas nung entrada nung Dalakitan Bridge, kaya delikado. Hawak ka. Minalin, Pampanga pala ito. Ito pala yung bayan ng
Minalin dito sa Pampanga. Akala ko San Simon ang nakakasakop dito. Yung gawing kaliwa yata ang part ng San Simon, pero itong nasa kanan, ito yata yung Minalin. Ha? Ha? San Simon to? Mas malapit ito. Kahit sabihin mo maraming bayan, pag binilang mo yung kilometro, mas malapit. Ito na yung arko ng Pampanga Bulacan boundary. Ayan, no, nag-thank you na. Kaya ibig sabihin nasa Kalumpit, Bulacan na kami. Welcome, Kalumpit, Bulacan. Goodbye, Apalit, Pampanga. Ayan na yung Jed Island Resort. Ito na sa bandang kaliwa namin. Dito yan sa Barangay Gatbuka, Kalumpit, Bulacan. Oops. Ito na yung Angat River, itong bridge na to. Ang lalalim ng ano dito. Biglang lalim tapos biglang angat, ayan, no. Ganito yung mga bridge dito, kaya medyo kailangan na listo ka at ayan, no. Mataas yung pag-entra mo dun sa bridge, tapos malalim naman yung pagka-exit mo. Kaya pagka hindi mo napansin tapos matuling ka, delikado siya. Magugulat ka na lang, bigla kang lilipad. Eto, nandito na kami sa may Barangay Palimbang, Kalumpit, Bulacan. Ayan, at alas 10:13 na ng gabi. At malapit na malubat yung camera ko. Hanggang dito na lang muna yung video ko at maraming salamat sa pagsama nyo sa biyahe ko. Thank you for watching and God bless sa ating lahat. Bye-bye. Until next time.